Welcome naman po sa panibagong video. Mag-alas 2 na po dito, 5 minutes na lang. And ipipick up ko po si Ana. Nakabalik na po pala kami galing sa aming bakasyon. And balikan ko kayo in a bit. Pick upin muna natin si Aling Malit. Yan, isuot natin yung nabili ko kahapon sa Germany. Ano siya? Tawag dito? 17 euro lang naka-sale. So, binili ko po. Ito din siya. 12 euro lang. Pangbahay to siya. Ito siya. Ilalabas-labas ko rin siya. Kasi mainit na. So, good deal po yung nabili ko. Kasi mainit sunglasses tayo. Grabe guys, ang init ngayon. 27 degrees or 28. So, yan. Ang putla ko mag color tayo ng konti. Kumusta po pala kayong lahat? Kanina pala nag-live ako, so nakausap ko si Miss Celeste, sila Bicolana sa Austria, si Irene sa Irene Adventures, and then may mga pumasok later on. Sila si Strawberry Girl, si Sheila May. Yun, inom tayo ng tubig. Grabe kainit. Guys, si Bicolana sa Austria, kakastart lang niya mag-vlog. Pag-check ko sa page niya, grabe, ang ganda. Ang ganda-ganda niya. Puntahan ko na po si Aling Maliit. Wala pala akong susi. Susi pala. Balikan ko po kayo mamaya. Wala guys, alas 2 na. Kakahaba. Kakaano pa lang. Bagting ba? Imagine nyo ba? Ganito kainit guys. Grabe oh. Sana hindi pa nakalabas si Ana. Minsan matagal sila lumabas. Yeah. You ate the cheese. I'm going to Oh. Look yan, umiinom guys kasi ang init. Grabe. Ayan yung pabuhok niya today. Buti hindi nasira. It's so hot today. Yan, medyo pula. Naka-sunscreen naman po yan, pero medyo matagal yata sila naglaro outside. It's too hot today. Tapos ayaw pa niyang umalis guys. Nag-swing pa siya doon kanina. Grabe kainit. Yung itsura ng anak ko guys, oh, sa init. Dali na. Agoy! Hey, put it here. Gabig sand yung may buhangin yung niya kasi maraming buhangin dito sa playground nila. Ay. Ayan, Miss Celeste, nanonood na po ako kay Thai Finish pero pusong Pinay. Pinoy. Ana, Papa bought something for you. You wanna see? We take it off. You do it yourself, love. Sige na, be. Put it in the laundry basket. Gusto ko siya yung mag-open ng binili ni Ruth. Can you get scissors for me, please? Ayan na lang. Bagong sapatos na naman. Is that my school now? Yeah. Because your other shoes are already big. This one first. Okay, open it. Wow! Aww. Do you like the color? Do you like the color, Pangga? You take it out. Mama, that's the Santa's Ivy. Yeah? Yeah. Ivy hate yourself there? Yeah. Can you put it on? So we can try? Mama, first off. You want to do it later? Yeah. Yeah, okay, you open the other one. Yeah, baby. So later na lang daw guys kasi Mama, what is the name? dito. Mama, can I baby open my open? Yeah, you can open it. Kasi yung mga sapatos ni Ana po natubuan na ba? Hindi na magkasya. Ayan. Ito naman, hindi ko alam. Oh, pop. Oh. Okay. Okay. Is that for my brood? Is that my brood? You don't use this now, because it's hot season now. So, ayan, Paris po siya. So, si Ruth po ang bumili nito.
Yung ginamit niya today, ano lang, tawag nito? Yung sandals niya, tapos nag-socks lang siya ba? Nakita niyo ba yun? Hay, ayoko muna siyang isipin. Pero, kailangan ko po siyang i-organize yun doon. Kasi nga, wala na siya. Hindi talaga naka-organize. Kung asan yung space, yun lang guys. Grabe, oh, dali. Ang bilis ko namula dito. Kunan ko muna siya ng ice cream. Say hi to the vlog, be hi! Grabe guys, ang bula ni Ana. Sige, enjoy your ice cream. 8 smaklik. Hamadaskat. Ay, ginoo ko kainit. Yung ano nga pala namin, yung bakasyon, grabe. Sobrang nag-enjoy talaga kami guys. And yesterday, before heading home, we also dropped by sa Germany because nga pag nag-Germany kami, might as well bumili ng mga toiletries, yung mga ganyan. Basta, madami kami binili sa DM tsaka sa Kaufland kasi if you're from the Netherlands, you would know that if you buy stuff like what we bought, you know that mas mura doon. Malaki yung difference. Yes? Yeah, okay, you can just change it. Pakita ko po sa inyo yung ilan. Ito siya kasi yung sponge ko wala na. Ito, bumili ako ng 4. Gusto kong i-try ito. Pero ito, na-try ko na dati. Wala na po kasi akong stock ng lotion. Gusto ko po ito. Yan. Mura lang doon. Dito sa Netherlands, maghantay pa ako ng grabbing sale before ako bumili. And then, naubusan na din ako ng serum. Yung vitamin C serum ng Garnier. Yung day tsaka night. Tapos, may micellar water din ako. That, parang 4 to sila. Kasi sobrang mura talaga doon sa Germany. Compare dito sa Netherlands yan. And then, may shower cream din akong ganito. Tapos, bumili din ako ng toothpaste yan. Hindi nga lang masyadong marami ngayon kasi nga, baka bumalik na kami doon after a few months. Yes? Okay, then you change it to Baby Fin. And then, may mouthwash tayo. Isa lang yung ganitong binili ko kasi may 2 extra pa ako doon sa taas. Yes. May sunscreen din ako. Isang clear, tsaka isang ganito. 50 plus na po ito. May isa pang body wash tayo dito. Gusto ko lang i-try ito siya. Hindi ko pa na-try ito. Special edition talaga. Yan. Yung mother-in-law ko, binilhan din namin ng maraming guys. Nagpadala siya ng douche gel, yung body wash, tapos deodorant, may hairspray, hair mousse, yung gano'n. Yes. Ayun ni Rutes na ganito yung buhok ko kasi nga para daw akong lalaki, sabi niya. Pero wala na, grabe ang init. Gusto ko lang na walang masyadong sagabal dito. And meron pa tayo dito, may ito para sa ating when I take a bath, salt siya ba? Hindi po yung brand ng knife yung binili ko kasi mahal po masyado yung knife. And then, before, 3 euro lang yung yung pang bath ni Ruth. Oil. Bad oil ang tawag. Ala, 3 euro dati, 5 euro. Pero dito guys, 10 euro yun dito. So, malaking difference talaga. Kumuha din ako ng panty liners doon kasi wala akong masyadong nakikitang Carefree dito sa amin. Ibang brands po siya. Kumuha din ako kasi nga, diba, mahilig si Ruth na maglublob sa bathtub ba. So, yun. Ganito. May binili ako mga 4 na pieces para ng ganito. And then, may mga body wash din si Ruth yan. Yung Balea lang. Pare-pareha din siya ng Nivea man. Pero, mas barato siya ba. Ito. Mabango. Tapos, ito talaga ang pinakarason kung ba't kami pumunta doon. Yung pang din ni Ana. Pag nasa bathtub din si Ana, yung ganito. Yan. So, yung bath oil ni Ana. Kumuha ako ng malaking ganito. Yung original na Dove. Yun lang yata yung binili namin guys. Yung iba nasa taas na na ni Ruth. Balik sa, na naman tayo, realidad. Ay, parang pagbalik namin kaagad, parang na-feel ko talaga na, tapos na yung bakasyon.
Pero, yun, at least, tapos na tayo ng bakasyon. So, balik na naman tayo sa trabaho. Ipon na naman para pang bakasyon. Pakita ko pala sa inyo. Kasi, yung sa ano namin sa bahay, mag-start na po. Tapos na yung plans and then yung quotation, nakuha na namin. So, hindi din ako, undecided ako kung i-vlog ko ba yung pag-ano ng bahay namin, paggawa ng bahay namin. Kasi baka may subscribers tayo ba na nasa ibang bansa na curious sa pag-ano ng pag gusto ng property dun sa atin. So, sa mga hindi po nakapanood nung vinag namin about dito, nakabili po kami ni Ruth ng bahay doon sa Pilipinas, yung sa mga row houses ganun, bagong gawa po sila doon sa Bugo, Cebu. So kumontak po ako ng classmate ko dati kasi ano na siya ngayon, contractor na siya ba, may sarili na siyang din tindahan, paggawaan. So sa kanya po ako. Who's that? Okay, who's that? Is that Opa, you think? Ay! Hello, G. Hi. Hallo! Wat ben ik het nou aan het smekken? Hier, hier, opa wil ook hebben. Balikan ko kayo guys, dito yung father-in-law ko. Yun, kakaalis lang ng aking father-in-law guys. Yung sapatos pala na binili ni Ruth, or binibili namin, yung ganito lang guys, oh. Kasi nga, hindi pa naman masyadong marunong si Ana magtali ng sintas niya. Sintas ba yung tawag nun sa Tagalog? Hindi pa siya marunong masyado. And she tries, but then it would take her a really long time. So, kaya ang binibili namin, ganito lang talaga. Para mabilis lang ba. Yung isa, ganito din. Yan. Ganito po si Ana pag may bago siyang sapatos. The first day, ayaw niya talaga. Ayaw niya. Sabi niya, both daw hindi maganda. Pero, pag kailangan na niyang suotin, yun, nakakalimutan na niya na ayaw pala niya. Tapos nung nakita niya to, yung itong puti na may na may print na pink din, sabi niya, same daw sila ng kaklase niya. Sabi niya, o sige, ito daw ang puti na sapatos niya para daw pag pumunta sila ng FT-Link or sa school or pag pumunta kami ng action. Hindi ko alam ba't nasabi yung action. Pang-action niya daw. Pero yeah, maganda yung kulay na nakuha ni Mister. And mura din niya itong nabili. Kasi nga 'di ba mga mukha kaming sale. Ay ano nga pala yung sinasabi ko kanina. Na 'di ba nag-hire ako ng yung hinire ko yung classmate ko dati kasi nga magaling sila and then marami silang gawa na doon sa area namin. So andito na po yung plan ng aming bahay yan. So yan, ito yung aming hindi ko pa to siya ipapasali kasi nga depende sa budget kung may extra pa kami. Sali ko na yung furniture. Ito ganito yung muka. Yan, yung sa aming master's bedroom, yan. And then yung aming kitchen, yan. And then yung extra room for Ana, pinapapalagyan namin ng yung double decker. And then ito siya. Ito yung sa living area tsaka sa kitchen. So isahan na siya. Yan. So yan. Yan. Ba't ko ba pinakita sa inyo ng ganito? Pwede ko namang i-insert yung picture sa all. Pero hayaan nyo na. Medyo busy or preoccupied kami because of this one. So, yung contact person ko, yung mga kapatid ko, kasi sila yung naka-SPA. So, sila yung pwedeng makausap nung aming contractor. And then also, nag-update yung contractor namin every now and then. So, yun. And excited po kami na matapos na yung bahay. I think mga 3 months yung trabaho. And then in July, they will start. Everything is okay now. We already have the permit para sa sa pagpapagawa doon sa interior. Yun. Excited kami. So, July, magsa-start na po finally yung aming pagtatrabaho sa bahay namin. So, yun. And yeah, balikan ko na lang po kayo mamaya kasi po muna, I'll spend time with Ana and then later magagawa ako ng lumpia.
may gagawin po akong lumpia. Na-mention ko sa live pala kanina. Kasi may order po akong, sa kakilala lang, may order po akong lumpia. Kasi birthday niya sa Friday. May party sila sa Friday. So, isasalin nila yung lumpia sa, isi-serve nila ng mga snack. Or ang tawag dito, mga hapyas. Wait, it's a secret, ha? Don't tell Papa, ha? Mama, Mm. ik zei 6. Eh, but you have the siesta is in your mouth now. You eat that first, and if it's not enough, then too bad. You can only have that. Who's your best friend at school? Noah, Susan. Noah and Suze. Someone who you didn't hug me. King Kusha for ma. Okay, King Kusha anak mo for you, ha? Nay, because you didn't hug me, ha? You haven't given me a hug yet. No kiss. Uso no kiss. Pakusya ko lang. Makikang kusya, Heather. Pinangga ka, mama lang? Yes. Wait. Ikib ang baby in my bag. We get a baby in mama's bag? Nee. Baby in mama's bag? You don't want a brother or a sister? Ayaw niya talaga, guys. Yan palagi yung sinasabi, eh. Ayaw. Ja. Met de bidde. What are you watching lang? Peppa Pig na sad. Peppa Pig, Anna Pig! Jij bent Mama Pig! Mama Pig. Jij bent Anna Pig! Maar jij bent Mama Pig en ik ben... Tarong pangga. Tinatanong niya ako, guys, kung na-miss ko ba daw siya. Sabi ko, oy, lagi kitang nami-miss. Sabi niya, kailangan ko mang mag-aral, ma. Sabi ko, alam ko. Sabi niya, nami-miss din ako ng teacher ko. Char. Ang cute-cute ng mga bata ng ganitong age, eh. Nanonood po kami ngayon ng vlog ng The Homans kay Angelica Panganiban tsaka si Bean. Look at Baby Bean lang. Baby Bean is very cute. You don't want another baby in our house? No? Baby, look at Baby Bean. Oh, maybe we have like Baby Bean in the house ba? Wala, guys. Keber yung anak ko. Wala sa pakialam. Gutom na naman daw siya. IJsko. Nee, oei, je hebt al aan één ijskool gegeten. Lahi lang lang, eat lang apple nga to ka. You get an apple ka. Sukraatje. Goy gitu. Nagoy sa mo pa-cute. Baby, how do you say please to mama, baby? Pero bakit cute kang kigwaha ka? Ni, oy. Ni, oy. Chocolate, you can have chocolate on Saturday. You already know that, love. On vacation, that's okay. Nee, not so much chocolate pang. Just look for something else there. But except chocolates and chips, ha? Maar alsjeblieft geen chocolade. Nee. Mas kasaban. Lang? Kasaban tang papa. No chocolate on weekdays. Alleen maar zaterdag, zondag, of vakantie. Toch? Ang zaman ang diriman na, eh. Nee. Oh, it's niet goed voor jouw buik en voor jouw tanden, ha? Maar ik wil dat. Nee. Maar mama. Shh, hey. You can eat something else, Akaw. Get something else there. No chips, no chocolates. You can eat something else. Sige na. Sige na, go. Go look for food there. But not too much, because we will have dinner later. Oh yeah, that was an incredibly tasty plate of Funky Mom. Oh man, Annie, I'm your wife. She is a national hero. Her Funky Mom is so good. Oh, I'm dripping in sweat and just overjoyed with happiness. Oh, we are off to Love. an incredible start for this Anna, Friday Yeah? dinner, and we still have is it some fun? noodles to eat.
Hindi na niya nakayanan guys. Pagod na pagod kasi siya. Hayaan ko na lang munang matulog yan. Kasi pagdating ng tatay niya, gigising din to. Sabi lang niya sa akin, magluluto ka ba? Sabi ko, oo. Magluluto muna ako. Sabi niya, o sige magluto ka tapos matutulog ako. Akala ko, sabi lang niya, yun, natulog talaga siya. Pinicturean ko po siya, sinin ko sa tatay niya yung picture. Mag-ready na po ako ng pagkain namin. Tingnan nyo naman yung ginawa ng anak ko. Oh. Ayan, nag-start na pala siyang naggunting-gunting doon. A few moments later. Tapos na kaming kumain, pero si Ana yun kumakain ng egg white tsaka yung fried rice. Okay, sorry. Yan, nanood kami ng Dutch, laro ng Netherlands versus Austria. And i-end ko na din po yung ating pa-video, no? Maraming salamat sa pag-join sa live kanina and also sa panonood ng video ito. Maraming salamat, Duy! Mush, mush, babush! Mush, mush, babush. Busy yung dalawa.